Hey guys, good morning. It's the next day and galing akong duty kaya naka-uniform pa ako. Night shift pa more. Impulse pa more. Mag-open tayo ng package kasi meron akong na-receive na package from a company. Yun nga, sabi ko, feeling ko nakita nila yung video ko about IV Gluta. Actually guys, thank you po sa mga bumili. Nag-order na sila sa amin kasi we also sell that na okay naman daw siya so far sa mga nakapag-try. Yun nga lang kasi yung mga takot sa IV, ayaw magpa-injection, ganyan, natatakot, mga kesyo, ganito, ganyan. Siyempre, first na problema talaga yan is the pain. Kasi nga, hindi talaga natin may pagkakailan na meron talagang pain kapag napag-insertan ka ng IV. So, ako naman kasi guys, ayoko ng oral na gluta kasi parang nasasayangan ako kasi ang absorption ng oral na gluta according to sa mga research ganyan, parang less than 50% lang yung na-absorb ng body natin kasi syempre dadaan pa siya sa madami, dadaan pa siya sa stomach mo, sa liver mo, and name-metabolize pa siya. So, the absorption is lesser than half of yung talagang dosage niya. So, imagine mo na lang, ang dami mong nasasayang na napupunta sa urine mo or napupunta sa sa ibang na waste materials. So, ito guys, meron silang offer sa akin. This is the Gluta-Redox. Ayan siya guys. This one, ayan oh, hindi siya injection guys. Sublingual siya. So, ibig sabihin, lalagyan mo siya dito sa ilalim ng dila mo. Sublingual. Sub is under, lingual is the tongue. Yeah. So, ito siya ilalagay. Malaki pala siya. Ang laki naman itong sublingual na to. Tapos may vitamin C, gluta, L-cysteine. Oh, parang sa N-acetylcysteine. Oh, parang yung ginagamit din sa flumoxylin kasi nakakaputing selenium and with sweeteners. Selenium, parang nakakapayat ba yan? 1 tab a day. Yun. Try natin to guys kung effective ba siya. Kasi talaga yung habol ko din sa glutathione is not just the whitening, pero para makalinis din siya ng liver, and then kung nawa-whiten man siya, ang gusto ko hindi yung whitening lang ng buong katawan, ganun. Kasi ang dark spots, problema natin yan. So, we're gonna try that one kapag katapos ko nang mag-review ng isang whitening product na topical naman. So, yun. Good morning, girls. It's the next day again. Parang yung vlog ko, parang every morning. Kasi galing akong duty, tas pag maghapon ako natutulog. So, kagabi, anong oras na ako bumangon? 5 na ata. Yun. Pero ngayon, madami akong gagawin. Guys, ang happy ko kasi nag-clear up na talaga yung skin ko. Tapos parang hydrated siya. Though, itong mga marks ko, nagla-lighten na talaga. Yan. Ginagamit ko AHA serum from Precious Skincare Cosmetics. Wala dry na tong mga to guys. Ito. And nakailang night shift na ako. Bongga pa din. So sabi ko talaga maganda siya. Ang ginagamit ko lang yung AHA pag before ako matulog. So kung alam kong di naman ako lalabas ng morning, tas morning ako matutulog kagaya ngayon, ilalagay ko siya. Ilalagay ko yung AHA mga 6 dots or 6 drops lang ng AHA serum, and then nilalagay ko ulit yung eye white na yung mask, ayan, para talagang mas hydrated siya ng bonggang-bongga. Kaya ako guys, sa ka-work ko ng tokwa, ayan, gusto ko ng prito na ganito, nagka-crave ako. Ilang araw na kasi ako guys na hindi kumakain ng kanin ng morning, so sabi ko ngayon, patang dilim. Sabi ko ngayon, kain naman ako ng kanin. Ang tanong, may kanin pa ba tayo? Ay, nagluto si Len. Very good, naning. Tayo guys, ito na yung aking fried rice na may tapa, so parang tapsilog na walang log, walang itlog. Tapos ito na yung ating tokwa na prinito ko lang yan. Tapos ito yung sausawan natin,
onion with black pepper, with toyo, suka, tsaka sugar. Yan. Drinks naman natin. Magko-coffee sana ako, kaya lang tinatamad akong painit ng tubig. So, ito. Cranberry juice. Hey guys, so tapos na ako na ang tawag nito? Nag-film. Isa lang yung na-film ko. Hindi ko na inano, pero itetest ko pa rin tong longevity nitong lipstick na to guys, para makita ko yung sasabihin ko sa review ko. Pero ang ganda guys. Ito yung shade niya, Serena. Gusto ko siya. Hey guys, so currently andito ako ngayon sa room ko. Kakagaling ko lang ng labas at naglinis ng room. Actually hindi pa linis, pero I need to finish this one. Magbabalot tayo ng mga pang swap natin kay Sis Tressie, and by this time na na-upload ko tong vlog na to, baka tapos na yung vlog ko, yung unboxing, kasi gagawa kami ng unboxing or para something na ganun, para swap namin. So ayun guys, may kulang pa ako dito, pero kailangan na kasing isend tomorrow kasi baka hindi siya umabot. So wala, hindi ko na maantay yung hindi pa nasi-ship ng seller dun yung binili ko. So wala, hindi talaga aabot. So I made another parang ibang something, yung for travel kasi sana yun yung pinaship ko pa, pero wala. Nakaka-genes. So fault ko din kasi medyo late na ako nag-order, pero yeah, we'll make it work out na lang. And by the way guys, nagpa-trim na ako. Sobrang sama ng loob ko. And nagpa-trim ka, so kailangan ko na din kasi magpa-trim. Parang yung last na gupit ko was last year pa. And ganito na lang yung hair ko guys. Ito na lang. Pinag-iisipan ko pa kung ipapaunat ko siya or ipapakulit ko siya or hayaan na lang natin siyang ganyan. Mag-treatment na lang tayo. Ayan, so na-shorter na yung hair ko, pero ang importante dyan, napupony ko pa din siya kasi kailangan ko siyang i-pony na yung natutwirl-twirl. You know what I mean? Yung hang duty. Ayan. So, kailangan ko nakaganyan, and kailangan ko siyang gawin na ganito guys. Sobrang init kahit umuulan na. So, ganyan yung hairdo natin habang gumagawa ng ating mga something. So, makikita nyo na yung iba. Pero at least yung iba, hindi nyo naman na siguro mapapansin kasi mag-fast forward tayo or parang time-lapse na lang muna. Guys, we are done with all the things that we need to... Ay! Oh my gosh, buti na lang naka-bubble wrap. Yeah, we are done with all the things that we need to wrap, and tomorrow we will send it via LBC siguro. Yeah, no choice tayo. LBC tayo. And kasi kapag JRS sobrang tagal, baka hindi na naman umabot. So, LBC tayo, pero hindi ko alam kung magkakasya yan sa box nila guys. Probably yung mas malaking box. Yung less than 1K siguro ang shipping fee niyan. So, yeah, let's see. Listen to my heart.